Chairman TV. Weather update. Global warming. Helping homeless people. Please subscribe. Magandang gabi po, ito po ang ating weather update para po dito sa minomonitor natin na si Typhoon Odette. Si Typhoon Odette nga po ay namataan yung pinakasentro nito no? dito nga po sa layong 449 km is of Hinatuan, Surigao del Sur. At ito nga po, no? tinataglay pa nga rin po niya ang lakas na aabot ng 130 km per hour, malapit po sa gitna, at may pagbugso na aabot ng 160 km per hour. Ito nga po ay kumikilos pa west-north-westward sa bilis na 25 km per hour at ito nga po ay inaasahan na magkakaroon na nga po magkakaroon ng landfall scenario po yan ano? at uh, yung kanyang uh, kaulapan kung makikita nga po natin ay nakakapekto na nga po yan sa malaking bahagi ng Visayas at ilang bahagi ng Mindanao at uh, umaabot na nga po yan hanggang dito po sa Maybicol Region ayun nga po sa forecast track ng ating Japan Agency at ng NOAA kung mapapansin nga po natin ano na tuloy-tuloy po mag-iintensify itong uh, nasabing nga uh, ang uh, typhoon Odette, bago nga po 'yan magkaroon ng landfall scenario as typhoon category dito nga po sa may parte ng uh, uh, Dinagat Island, between Dinagat Island and uh, Southern Leyte ay magkakaroon po 'yan ng landfall scenario at uh, magkakaroon din po 'yan dito ng uh, landfall scenario sa may parte naman po ng Taytay Palawan at posibleng nga pong lumabas na ng landmass ng Palawan itong nasabing Typhoon uh, ng Saturday 8pm po yan ng gabi kung mapapansin nga po natin ano sa zoom view ng ating dadaanan itong nasabing uh, si Typhoon Odette makikita nga po natin ano ay uh, dadaan nga po siya dito sa may parte ng uh, Surigao uh, del Norte at uh, magkakaroon niya ng landfall scenario no between Dinagat Island, uh, Surigao del Norte or dito nga po sa may parte ng uh, Southern Leyte. Eh. At ito nga po ay dadaan dito sa may uh, northern section ng Bohol Buhol at dadaan naman po siya, no, tatawid po siya papunta sa Cebu at dadaan naman po uh, diretso po yan papuntang Bacolod at lalabas po ng landmass ng Visayas at yung pinakasentro nga po niyan by Friday 8am ay uh, as asa solusi na nga po at ito nga po ay tinataglay ang 1,130 130 km per hour na lakas malapit po yan sa kanyang gitna at uh, pagdating naman po niyan ano sa may uh, Palawan ito nga po ay magkakaroon ng possible landfall scenario dito nga po sa may parte ng uh, vicinity ng Taytay uh, -Tay, Palawan at ito nga po ay lalabas ng landmass ng uh, Palawan by Friday 8 pm po yan ng gabi at uh, tinataglay pa rin po yung lakas na abot na 150 km per hour malapit po yun sa gitna kung mapapansin naman po natin ano, itinaas na nga po ng uh, pag-asa DOST, ng ating bagong pag-asa DOST, ang uh, signal number 2 sa May Eastern Samar, sa May Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, sa May uh, Surigao uh, del Norte, sa May uh, Surigao uh, del Sur, kamig kamigin, uh, dito nga po sa May Misamis Oriental, Agusan uh, del Sur, nakataas din po dyan ang signal number 2. At uh, itinaas naman po ang uh, signal number 1 dito nga po sa may uh, parte ng Northern Samar, sa Masbate, Romblon, Aklan, Capiz, Antique, Iloilo, Guimaras, dito nga po sa Negros uh, Oriental at maging sa Siquijor. At uh, umabot nga po yung signal number 1 natin hanggang dito po sa Misamis Occidental, sa Lanao del Norte. At maging dito nga po sa Sambuanga del Norte ay umabot po ang ating signal number 1. At dito naman po sa may Bicol Region, umabot din po ang ating signal number 1 sa Katanduanes, Camarines ka Sur, sa may Alban, uh, Albay, at dito po sa may Marinduque, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Batangas, Quezon, ay umabot nga po yung ating signal number 1. Kung mapapansin natin no, sa ating satellite image, na yung uh, makakapal na kaulapan ay nakakapekto na nga po ngayong gabi dito nga po sa malaking bahagi ng Mindanao at ng Visayas Asahan na rin po yung pabugso-bugso ng uh, hangin kaya iba yung pag-iingat po sa ating mga kababayan na posibleng nakakaranas na po ng masungit na panahon lalo po dito sa may Surigao City, sa Kab uh, Kabadbaran, sa may Bislig na inaabot na rin po ng malalakas na pagulan hanggang dito po yan sa may parte ng Dumaguete at sa may Cebu maging dito po sa ilang parte ng uh, Bisayas. Ayun naman sa ating advanced weather forecast ano by uh uh 1 pm o 1 am 1 pm ng uh, December 16, eto nga po ay uh, nakadikit na halos ano yung pinakasentro sentro nitong uh, bagyo sa mainland mass ng uh, Dinagat Island at pagdating naman po ng uh, December 17 at ito nga po ay nakatawid na papunta nga po dito sa Maybuhol, Cebu City. At pagdating naman po ng alauna ng uh, hapon, ito nga po ay lalabas na ng landmass ng Visayas uh, at ito nga ay patungo naman sa uh, uh, landmass ng uh, Taytay dito sa Palawan. At mararanasan nga po natin as typhoon category pa rin itong nasabing si Taypong Udet. then pagdating po ng uh, Saturday, uh, December 18, ito nga po ay lalabas na ng landmass ng uh, Palawan at mararamdaman po yung uh, pag-ulan at uh, yung uh, hangin hanggang dito po yan sa May uh, Min, uh, Mindoro province at maging Metro Manila po ay makakaranas ng pag-ulan dahil nga po dito sa bagyong Odette. Uh, so pagdating nga po ng uh, December 19, ito nga po ay tuluyan ng lalayo ng ating uh, bansa at uh, hindi na siya gaano makakapekto sa ating bansa at kung mapapansin natin na magkakaroon po tayo ng amihan at uh, makakapekto naman ng amihan sa may Northern Luzon at Extreme Northern Luzon. Sa ngayon nga po ito palang available data natin no, para po dito sa minomonitor natin si uh, Typhoon na Udet at manatili po tayong nakatutok sa ating Advanced Weather Forecast inuulit po natin na malaki pa po ang tsansa na magbago po yung mga nakikita nating uh, Ah, uh, weather forecast system dito nga po sa ating advanced weather forecast dal every hour po. Marami pong uh, possible scenario na mag uh, magbago po yung ating mga weather system sa loob at labas ng ating bansa. Maraming salamat po. Mag-iingat po tayo palagi. Po, Ang advance forecast ay hindi fake gaya ng sinasabi at paninira ng isang malaking channel. Ang advance forecast ay nagpapakita lamang ng na posibleng scenario o posibleng magaganap. Subalit so hindi po ito accurate dahil every hour ay maraming pagbabago sa ating weather system na ginagamit din po ng Japan agencies at ng National Oceanic and Atmospheric Administration at ng European Center for Medium Range Weather Forecasts at Global Forecast System na isa rin sa mga ginagamit o kinukuhaan ng information ng pag-asa DOST kaya manatili po tayong tumutok sa mga nilalabas na advance forecast para malaman ang mga pagbabago.